Magandang araw kaibigan at welcome to the TheFMStore. Kanina nakareceive tayo ng email from TimeBucks na nagsasabi na tayo daw ay nanalo sa Sweepstakes ngayong araw. At ito nga, nakikita nyo sa screen. Sabi dito ay congratulations, you won 3rd place in the Sweepstakes and $30 has been credited to your TimeBucks account. Click here to see the previous winners. Okay, so ito, punta tayo sa ating TimeBucks account. Ayan, sa previous winners, makikita natin yung pangatlo. TB 21 50 27 160. So, yun po yung ating user ID. Okay, so confirmed na tayo nanalo. At na-credit na rin yung $30 sa atin. So, ito, pumasok sa bonus. Then, total ng laman ng wallet natin ngayon ay $35.123. So, makukuha ko po yan next week, Thursday. Diretso po yan sa ating AirTM account. Alright. So, paano ba nagkakaroon ng sweepstakes entries? So, buksan natin tong My Entry tab or My Entries tab. Nandito, mababasa natin na TimeBucks has a weekly sweepstake prize giveaway where a total prize pool of $500 is awarded to 30 winners each week. Okay. The winners are drawn at 12 a.m. Friday each week. Once the prizes are drawn, your entries will reset to 0. Okay, so kanina, nag-reset na yon. Then, nag-login tayo. Nagkaroon ulit tayo ng 100 entries. Okay? You can't buy entries. Instead, you will get entries for free by performing various tasks around the site. Below, you can see how many entries you will earn for the task performed. Okay. So, kanina, ganyan nga. May 100 entries tayo for logging in. Okay, so daily yon. Kapag nag-login ka, may 100 entries ka. Kapag gumawa ka ng task, okay, any task you do, you will get 1 entry per 0.001 you earn. So, ibig sabihin, halimbawa, nag-take ka ng sorbet na worth $1. So, yun. Ang dami nun, di ba? 1 entry is about 0.001 na earn mo. Okay, pwede rin magkaroon ng entry 200 sa bawat nare-refer nyo at 10 entries naman sa bawat napapanood yung video sa Engage tab. Okay, so ito yung first prize to $50, second prize 50, third prize 30, so on. Okay, so ito meron pa tayong 6 na araw para mag-ipon ng entry. Okay, so ang entry ko ngayon ay 500 today. Kahapon meron akong 320 entries at may total na ako na 1,820 simula kaninang umaga. Okay, so yun, may isa pang paraan para dumami yung ating entries. So ito po yung official sweepstakes software ng TimeBucks. Ang gagawin mo lang dito, ida-download mo lang siya, i-install at hayaan mo lang siyang tumakbo sa system tray. Okay? So, mayroon tayong makukuhang 100 free sweepstakes entries every 10 minutes. So, ibig sabihin kapag nagamit mo yung computer mo, ayan, makakuha ka ng 100 sweepstakes entries sa loob ng 10 minuto. Okay? So, isang araw. So, di ba? Ang dami. Ayun. Kaya mapapansin natin dito, okay, balik tayo sa previous entries, mapapansin natin doon sa mga nanalo na, ayan, merong nakalagay dito na, this user had the sweepstakes software installed. So, ayun, ang dami niyang entry. So, paano kung hindi siya nag-install nun? So, maaaring dyan nanalo, diba? $10, malaki na rin yun. Dagdag na rin yun sa earning niya sa isang linggo. Okay, dito marami pa. So, yung iba, talagang siguro swerte lang. Gaya natin.
Hindi pa kasi ako nag-i-install dito sa gamit kong computer ngayon. Ayan. So, wala tayo nun. Okay, ngayon, i-install natin yung Sweepstakes software. Okay, paano i-install? Click lang natin yung software. Ayan, once na matapos yung pag-download, click lang natin. Tapos, install natin. Ayan. So, yan. Tapos na mag-install. Nag-open na siya. So, next lang natin. Ayan. So, dahil naka-login na ako, automatic nag-login na siya. Pero kapag hindi ka naka-login, lalabas dito yung login na magre-require sa'yo ng email mo at ng password. Okay, so ayan, meron na tayong 500 ngayong araw. Madadagdagan ba yan? Every 10 minutes. Okay, so yun lang. Yung sweepstakes ng TimeBucks. Marami pa po ito kung na paraan or ways para kumita dito sa loob ng TimeBucks. So, isa lang po yung sweepstakes sa maaaring gawin para kumita dito. Okay, sa sunod ng mga video, itatalakay ko naman po yung ibang mga tabs, gaya halimbawa ng survey, content, task, and so on. So, kung bago ka sa aking channel at gusto mong matuto at makakuha ng mga tips tungkol dito sa TimeBucks, okay, mag-subscribe ka lang po at i-ring the bell na rin para ma-notify ka kung may mga bago akong video. Isa pa, mayroon tayong join button dito sa baba. Meron tayong mga videos na for members only. So, kapag member ka, ma-access mo yun. Gaya po ng mga video na to. More on tips. Paano kumita ng extra online. So, meron kayong access para dun sa mga videos na yan. Okay? So, kung nagustuhan mo po yung video, i-like mo na rin po yung video. Share. At maraming salamat sa panonood. Shout out Ginspire Channel. Maraming salamat sa pag-member and welcome to the TheFMStore Fan Club. Guys, subscribe din na rin yung channel ni Ginspire. Andiyan po yung kanyang channel. And bye for now. See you in the next video.